ang masaya. Sa araw-araw siguradong enjoy ka. Radyo ng buong Pilipinas, noon, ngayon at bukas. Yan ang tatak, RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, radyo mo nationwide. Gamit ay dekalidad, kaya buong husay na maririnig mo ang laman ng buhay. Kasama mo sa pagdiriwang ang iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak, RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN, RMN, radyo mo nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Mga kaibigan, mga kasama, mga kapatid, may problema po tayo na malaki na hinaharap natin. Ang insurgency problem po, mga kaibigan at mga kapatid. Ang nangyayari sa Zamboanga City. Ang ating bansa ay nagkatutok ngayon doon sa lugar na yon, no? Ang Zamboanga City. Malapit-lapit ra sa atin, no? Dahil ang ating lugar, no? Lugar ng Dipolog, sakop sa Zamboanga del Norte. Malapit lang ang lugar ng Zamboanga City. Kaguluhan tungkol sa konflikto
sa mga intereses ng mga kaibigan at mga kapatid. May kagustuhan ang tao o grupo ng mga tao ay isa nito ang gustong maging independente na ma-separate sa pamamahala ng bansang Pilipinas. Yung ang grupo ng mga tao na gustong magsarinlan. Matamis isipin kung tayo ang mamamahala, especially kung ang dahilan na hindi natin nagustuhan ang pamamahala ng present government o kung ano ang namamahala sa lugar ngayon, no, ng ating bansang Pilipinas. Kung hindi natin nagugustuhan ito, talagang isa sa pwedeng maisip ng tao, hikayatin niya ang iba na bubuwag na tayo. Gagawa na tayo ng ating sariling gobyerno. Hindi ito magawa kung wala tayong tagasunod o tagasuporta. So maaring magawa lang ito kung meron tayong maakit o meron tayong madala sa gusto nating pagsasarili, no, mga kaibigan at mga kapatid. Maganda man o hindi ang layunin, basta yon, no? Pero hindi naman natin masisiguro na kapag makagawa na tayo ng sarili nating gobyerno, agad magkamtanan natin ang yung hinahanap nating development o yung pagkakaisa. Bakit ito ang intro natin sa ating palatuntunan ngayon, no? Ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko. Dahil sa atin ang sinabi sa nakaraang programa natin, sa last program natin, hindi pa natin tinapos ang issue tungkol sa pagkakaisa na ang ating pananampalataya o actually nasa ating pananampalataya, no, ang susi ng tunay na pagkakaisa. Alam naman natin na ang mga gobyerno ng tao ay temporaryo lang ito, no, kung ating tingnan ang ating pananampalataya. Binigyan ng Diyos ng mga temporaryong kapangyarihan ang mga tao dito sa lupa. Pero may isang gobyerno, sinasabi natin gobyerno ng Diyos, ang siyang mag-dominant po. Itong gobyerno na ito, siguro, parang mahirap natin isipin ito o kung talagang mangyayari ba ito. Pero in the eyes of faith, nakasulat na kasi. Pero ang dami sa atin ang hindi magbigay pansin sa kung ano man ang nasa faith eye o mga mata sa ating pananampalataya. Alam niyo mga kaibigan, mga kapatid, itong si Veritas, ang inyong lingkod sa palatuntunan ito, ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko. Ako po ay 100% o sure na naniniwala ng mensahe po sa banal na aklat ng Biblia. Talagang makaasa po tayo. Marami na po tayong patunay, no, na sinabi
o nasusulat sa Biblia at nagkakatotoo. May fulfillment na nangyayari po kung ano ang inuhula, kung ano ang sinabi ng Biblia, nga kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Isa na dito yung kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo. Noon pa, nang hindi pa ipinanganak ng ating Panginoong Jesucristo, nakasulat na merong Messiah na magpakatao na tatawagin siyang tagapagligtas, so, Messiah. At meron pang yung sinabi ng Biblia na isang woman, isang babae na maging instrumento na mapanganak ang ating tagapagligtas, yung sa Genesis 3:15, yung woman na ang kaniyang seed, woman na naging instrumento na mapanganak ang ating Savior, ang ating tagapagligtas, wala pong iba, ang ating mahal na Maria, no? Birhen Maria. Natupad po ang hula na yan, no? Sa Genesis 3:15. At meron pang hula diyan sa Daniel 2:44 na hindi pa nabigyan ng buong katuparan. Ang ibig kong sabihin, ang samahan o iglesia na natatag ng ating Panginoong Jesucristo, na sinabi na natin sa nakaraang palatuntunan natin na isang matibay na samahan, itong samahan na ito ay dudurog sa lahat ng mga samahan dito sa mundo. Anong ibig sabihin sa salitang dudurog? I-consume ba? O kung gagamit tayo ng mga salita na ano ba ang exact, no? Hindi ako makapili ng isang salita na masasabi nating exact word. Pwede nating sabihin na tatalo sa lahat ng samahan o gobyerno dito sa lupa. Pero alam naman natin na ang mga gobyerno dito sa mundo ay nabuo ito o natatag ito o natatayo at ito lahat nang dahil na din sa patnugot ng Diyos. Meron pong dahilan kung bakit sinabi ng Biblia na inaalaw o pinahintulutan ng Diyos na matatag ang mga gobyerno ng tao. Pero dapat sana kung tayo ay yung sinasabi nating wise o matalino sa pamumuhay dito sa mundo, kung wise po tayo, kailangang alamin natin kung ano ang plano ng Diyos o tagapaglikha sa mundo na ating kinagalawan. Dahil yung pagkakaisa, no, mga kaibigan at mga kapatid, makakamtan lang po natin ang tunay na pagkakaisa. Wala pong iba. Makakamtan lang natin ang prinsipyo sa tunay na pagkakaisa. Yung kung ano ang plano sa naglikha ng mundong ito na ating ginagalawan. Isipin ninyo. Isipin nating lahat. Kung gagamitin natin ang ating utak, ang ating isip, sino ba ang may gawa ng mundong ito na ating ginagalawan? Kung lahat tayo naniniwala sa Diyos, wala tayong ibang sasabihin sa tanong na yan, no? Walang ibang sagot na masagot natin. Ang gumawa sa mundong ating ginagalawan ang Diyos. Siya ang may-ari ng mundong ito. Ngayon,
dahil siya ang may-ari sa mundong ito na ating ginagalawan, masabi din natin na siya ang may alam kung ano ang dapat nating gagawin dito sa mundo na ginagalawan ginalawan natin, na siya ang may gawa. Siya ang may gawa sa mundong ito. Siya ang may alam, na ang kaalaman niya ay talagang sabi natin, makapanalig po tayo, makasaligan ang kaniyang kaalaman tungkol dito. Katulad sa pagsasabi na ikaw, for example, ikaw ang nakikinig ngayon, kung meron kang bagay na ginawa, meron kang na-invento na isang bagay, siguro sa na-invento mong bagay, dahil ikaw ang nakauna dyan, maaaring masabi natin ikaw ang may alam kung papaano yan gagamitin, di ba? Dahil ikaw nakauna So, pag sinabi natin ang Diyos ang gumawa ng mundo na ating ginalawan ngayon, siya din ang may alam kung paano tayo mamumuhay dito sa mundo na kanyang ginawa. So, kung ikaw, tao ka lang, produkto ka, isa ka sa mga ginawa ng Diyos, kung mag-isip ka, and then ipaubaya mo lang ang pag-iisip mo sa sarili mo, hindi mo aalamin kung ano ang isip o ang kaalaman ng Diyos o kung ano ang plano ng Diyos dito sa mundo na kanyang ginawa. So pag sinabing tao, hayaan lang ng tao ang kanyang pag-iisip, tapos yung ibang mga tao naman kung ano ang iniisip nila, gagawin din nila. At yun naman ang nangyayari sa mundo natin na ating ginalawan ngayon, di ba? Iba-iba ang ating mga style, ang ating pag-iisip. So iba-iba din ang ating mga gobyerno. Pero nangyayari ito lahat dahil pinahintulutan ng Panginoon. Saan mababasa natin yan? No? Maintindi natin na ganyan. Pinahintulutan ng Diyos na magawa ang mga gobyerno dito sa lupa, gobyerno ng tao. Andyan, so, for example, sa Roma, Kapitulo 13, versikulo 1 hanggang 7, no? Mga kaibigan at mga kapatid. Pero, pag-isipan natin, mabuti ito. Sana makakuha tayo ng malaking leksyon kung ating i-analyze ba, kung ating iisipin ng mabuti at maayos. Ano ba ang nagawa ng tao sa kaniyang sariling pag-iisip? Tagal ng panahon, dami ng mga gobyerno nagawa ng tao. Nakagawa ba ang tao? O sa yung tinatawag nating isip, yung talino ng tao, nakagawa ba siya ng isang sinasabi nating proyekto? Pag sinabing proyekto, ang ibig kong sabihin yung sinabi nating yung hinahangad nating development o kaluwagan sa pamumuhay, yung sinabi natin last program, yung pagkakaisa. Nag-succeed ba ang tao? O yung pangarap ba ng tao na gusto niya yung pagkakaisa? Nakamit ba yan ng tao sa kanyang kaalaman lang, sa kanyang talino lang? Nagawa ba niya yung hinahangad natin, yung tunay na pagkakaisa? Tagal lang lumipas ang nagdaang mga panahon, pero ito pa rin, maraming problema. Hindi pa rin tayo nagkakaisa. Meron pa ring awayan. Meron pa ding mga giyera. Dahil wala pong ibang dahilan dyan, dahil
ginamit kasing basihan natin, yun lang ang pag-iisip lang ng tao. Di ba? Yung ang tao na siya ang parang boss o para bang ginawang authority o final authority ang pag-iisip lang ng tao. Yung hahantong ka lang ba sa pag-iisip ng isang gobyerno ng tao o pag-iisip ng isang presidente ng isang lugar? Tingnan nyo ang ating bansa ngayon, Pilipinas. Gagawa ng mga batas na kahit hindi mag-refer sa kung ano ang kagustuhan ng gumagawa sa mundong ito na ating ginalawan, na saan naman ang ating gobyerno nag-i-exist, di ba? Walang pag-refer ba? Mga kaibigan at mga kapatid? Dito kasi sa Biblia, kung ating babasahin at unawain kung ano ang mga nakasulat dito, malinaw po tayo, tinuruan po tayo ng Diyos kung paano tayo na paano makita o marirealize po natin ang pagkakaisa. Meron ng pattern, meron ng example ang pinakita ng Diyos dito sa Biblia na kailangang manalig tayo, pero kung hindi tayo mananalig, hindi natin susundin ang pamamaraan niya kung paano natin makamtan ang pagkakaisa o tunay na pagkakaisa. Tiyak na palagi lang tayong ganito. Yung nangyayari ngayon sa lugar ng Zamboanga natin, ay hindi lang sa Zamboanga, kahit na yung sa ibang mga lugar, like for example sa Syria, sa ibang pang mga lugar sa Middle East, na ang awayan nandyan pa rin, walang katapusan. Parang yung sinabi nating history repeats itself. Like for example, sinabi ng Biblia na hindi tama yung ipairal natin yung hatred, di ba? Ipairal natin yung hatred. We know naman may movie pa na may malaking aral na yung hatred begets hatred. Yung papatayin ang isang membro ng pamilya mo tapos mag-revenge ka naman. Tapos yung revenge mo, nagbunga pa rin ng revenge. Walang hinto ang awayan, walang hinto ang patayan. Dahil hindi natin kasi ginawang source sa kaalaman ang library ng Diyos. Pag sinabing library ng Diyos, nandyan makukuha o mababasa natin, malalaman natin ang kanyang mga kaalaman. Anong sinabi natin? Na ang may alam sa kung paano tayo mamumuhay dito sa mundo na ating ginalawan, ang may alam, mas nakakaalam, siyempre ang Diyos na. Ang Diyos na din, dahil siya ang may-ari ng mundong ito. Siya din ang may alam kung ano ang dapat nating gagawin dito sa mundo na merong sinabi nating maganda at merong pagkakaisa. Pero hindi natin kasi sinunod kung baka shall we say, sasabihin natin binasa na natin ng Biblia. Pero sa pagbabasa natin ng Biblia, may mga pagsubok kasi. May mga difficulties na ma-encounter natin sa Biblia, pero hindi naman ito nangangahulugan na nawala na ang katotohanan niya ng dahil lang sa mga difficulties. Pero kung talagang yung sinabi nating matalino po tayo at may wisdom po tayo, pipiliin pa rin natin ang pagpapatuloy sa pag-alam. Dahil hindi naman masabi natin na kung mahihirapan po tayo sa paghanap o pag-alam sa kung ano ang mga kaalaman ng Diyos, kung mahihirapan po tayo, hindi naman ibig sabihin na wala nang totoo dito. Kung maghinto na po tayo sa pag-alam kung ano ang kaalaman ng Diyos, ng dahil mahirap kasi
sa ating pamumuhay, kasama na doon yung kahirapan, di ba? Pero hindi nangangahulugan na mawala na ang Diyos o hindi na totoo na wala na ang Diyos nang dahil sa mga kahirapan, yung mga difficulties na na-encounter natin sa pamumuhay natin dito sa mundo. Mga kaibigan at mga kapatid, yung doktrina, yung prinsipyo sa pagkakaisa, tinuro din dito sa Biblia. Hindi lang natin pinansin. Halimbawa, yung binigay ko na sa inyo, tapos pagpatuloy natin ito ngayon. At kung hindi man na ito matatapos natin ngayon, kung papayag pa din ng Diyos sa susunod na ating palatuntunan, talagang itutuloy natin ito. Mga kaibigan, mga kapatid. Example, no? Yung sa Old Covenant, paano ba nagmensahe o paano ba nakipag-usap ang Diyos? Nakipag-usap ang Diyos sa mga tao sa Old Covenant sa pamamagitan ng mga propeta. Di ba, mga kaibigan, mga kapatid? Ibig sabihin, dahil ang Diyos ang may alam kung paano mamumuhay sa mundo na ating ginagalawan, dapat yung mga tao noon kumuha ng kaalaman galing sa mga propeta. Dahil ang Diyos nakipag-usap sa pamamagitan ng mga propeta. Teka, baka sasabihin nyo, baka gawa-gawa lang ninyo. Veritas, yung turo na yan. Okay, tingnan natin kung gawa-gawa ba. Pabasahin natin ang aklat ng Hebrews. Ito ang mababasa natin sa aklat ng Hebrews, Kapitulo 1. Noong una, nangusap ang Diyos sa ating mga ninuno sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. Ngunit nitong mga huling araw, Siya'y nagsalita sa atin sa pamamagitan ng Kanyang anak. Sa pamamagitan ng anak ay nilikha ng Diyos ang sanlibutan. Mga kaibigan, mga kapatid, ito ang dapat nating pag-isipan ng mabuti. Dahil yung sinabi na natin na ang Diyos ang may alam, ang Diyos ang mas nakakaalam kung ano o kung paano tayo mamumuhay dito sa mundo. Talagang ang direksyon po sa pag-iisip natin, ang Diyos pala ang nakakaalam kung ano ang dapat gagawin natin dito sa mundo. So, saan ba natin malaman ang kalooban o yung mga kaalaman ng Diyos? Sinabi ng Book of Hebrews, ang Diyos nakipag-usap noon sa pamamagitan ng mga propeta. Kaya nga, yung mga Israelitas noon, di ba, dapat silang makinig kung ano ang mga sinasabi ng mga propeta, yung mga tunay na propeta noon. Di ba, mga kaibigan, mga kapatid? At kung iisipin natin, kung susundin nila ang mga turo o kung ano ang mga sinabi ng mga propeta na galing sa Diyos, wala pong dibisyon, wala pong sinabi nating hindi pagkakaisa kung ang tao ay susunod lang. Ang problema, mangyayari lang kung ang mga tao ay hindi susunod sa kung ano ang sinabi ng Diyos na sinabi naman ng mga propeta. Di ba, mga kaibigan, mga kapatid? Just like, for example, sa panahon ni Moises, may instruction ng Diyos kay Moises. At si Moises naman ang nagsasalita sa kung ano ang sinabi ng Diyos sa kanya. Di ba, mga kaibigan, mga kapatid? Tapos, kung ang tao makinig, susunod sa kung ano ang sabi ng Diyos na sinabi ni Moises, wala pong problema, di ba, mga kaibigan, mga kapatid? Pero nang ang tao ay nagmatigas, yung isip ng tao ang maghahari, yung kulang ba ang kanilang pananalig sa Diyos,
yung nagmumurmur sila, no? Palagi silang matitemp sa kanilang sariling pag-iisip. Kulang ang kanilang pananalig. Kaya ma-deceive sila. O madaya po sila sa kanilang sarili lang na pag-iisip. At alam naman natin yung sariling pag-iisip, yan ang ugat sa problema sa mundo. Yung hindi tayo ba mag-resort sa kung sino ang authority po dito sa mundo. Pag sinabi nating authority, hindi ating sarili yan. Diyos, talagang aasa tayo sa Diyos kung ano ang ating mga gagawin dito sa mundo. Huwag sarili lang. Tingnan yung nangyari ni Lucifer na naging demonyo. Hindi niya sinusunod ang boss niya na ang Diyos. Ang sinunod niya ay yung sarili niya. Kung ano ang nagustuhan niya. Kung ano ang nagustuhan niyang choice sa pagpipili. Nang nag-rebel day si Lucifer sa Diyos, anong nangyari sa kanya? Di ba? Masama. Hindi mabuti. So, kung makinig lang sana ang tao at susundin ng tao kung ano ang kagustuhan ng Diyos, no? Anong sinabi sa Biblia? Ang Diyos nakipag-usap noon sa pamamagitan ng mga propeta. Meron kasing mga tao o mga kapatid natin na nagsasabi na ibig sabihin ba veritas yung nasa Biblia? Nandyan mababasa o malalaman natin ang kalooban o yung wisdom, yung kaalaman ng Diyos. Dahil kasi nagdududa sila dahil alam naman nila na itong Biblia gawa lang ng tao. Pero mga kaibigan at mga kapatid, alam natin na ang Biblia gawa lang ng tao. Pero ang tanong dito, paano ba nagawa ng tao ito? At saka kung sasabihin natin na, kung shall we say, sasabihin natin itong Biblia natin ng mga Kristiyano, yung iba sasabihin nila, naniniwala ako na may Diyos, pero kung sasabihin na ang mga salita ng Diyos o yung mga kaalaman ng Diyos nandyan sa Biblia, ay hindi ako maniwala dyan dahil gawa lang yan ng tao. Kung magtanong po tayo sa mga tao na yon na ganyan ang pag-iisip nila, halimbawa sasabihin nating hindi yung nasa Biblia. Yung nasa Biblia ay hindi yon mga salita ng Diyos. Wala sa Biblia ang mga kaalaman at mga salita ng Diyos. So ang tanong natin, so saan ngayon ang mga salita ng Diyos? Kung wala sa Biblia. Kung wala sa Biblia ang mga kaalaman ng Diyos. O hindi nasusulat sa Biblia ang totoong mga kaalaman o mga salita ng Diyos. So tanong, saan mababasa o saan po natin malalaman ang mga salita ng Diyos kung hindi sa Biblia? Tapos sasabihin mo wala sa Biblia. Tsaka kung sasabihin mo naman wala din sa Quran, wala din sa yung kung ano yung Book of Mormon, wala. Kung wala sa mga libro ng mga relihiyon ngayon, so saan? Alang-alang naman sasabihin natin na ang Diyos walang mga kaalaman o walang mga salita. O masabi ba natin na ang Diyos na makapangyarihan ay hindi marunong o wala siyang kapangyarihan na ma-reveal o mapaalam ang kaniyang kalooban o ang kaniyang mga kaalaman o kaniyang mga salita? Mahirap naman natin tatanggapin yan o iisipin na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat wala pong kapangyarihan, no? Parang inconsistent po yata tayo kung iniisip natin na ang Diyos makapangyarihan dahil isipin mo itong ginawa niyang mundo. Itong mundo na ginawa niya, tingnan ninyo, maraming mga hindi na milagro rito sa mundo na ginawa niya. Itong universo lang. So, siya ang nagawa nito tapos sasabihin natin na yung
sa kanyang kalooban, sa kanyang kaalaman, sa kanyang mga salita. Hindi siya marunong dyan, wala siyang kapangyarihan dyan. So, imposible naman yata yan na makapangyarihan siya tapos hindi niya magawa na ma-reveal o mailantad o hindi niyang magawa na malaman ito ng tao na ginawa niya. So sa logic, mga kaibigan, mga kapatid, yung sinabi nating maayos na pag-iisip, hindi po natin maisip na ang Diyos na makapangyarihan, hindi po, wala siyang alam o hindi siya marunong magpaalam o hindi niya magawang masabi sa tao ang kanyang mga salita o kanyang mga kalooban. So ako na mga kaibigan, mga kapatid, simple lang. Hindi po tayo makadikta sa Diyos kung paano siya mag-reveal, kung paano niya ipaalam ang kaniyang mga katuruan, paano niya ipaalam ang kaniyang wisdom, kaalaman, ang kaniyang mga salita. Hindi tayo makadikta sa Diyos kung paano niya gawin ito. Wala pong iba. Ang Diyos, sinabi ng Biblia, nakipag-usap sa pamamagitan ng mga propeta. At kapanipaniwala ito dahil ang backup dito ay yung mga milagro, di ba mga kaibigan, mga kapatid? Yan naman ang grupo natin kasi, tayong mga Kristiyano, di ba? Bakit nabigyan tayo ng sigla na ang pananampalataya nating Kristiyano ay totoo? Ang backup dito, mga milagro. Yung example, yung resurrection. Maliban na lang sa ating mga kapatid na Muslim siguro hindi sila naniniwala dyan na may nangyaring resurrection of Jesus Christ. Dahil meron silang mga ginawang mga salita din na para hindi tayo maniwala sa resurrection of Jesus Christ. So, sa kanila yon. Pero sa ating mga Kristiyano, talagang naniniwala po tayo dyan na talagang totoo yan, mga kaibigan, mga kapatid. Ang daming mga milagrong sinasabi nating patunay, back up natin na hindi po gawa-gawa lang ang ating pananampalatayang Kristiyano. So, ang ibig kong sabihin ng mga kaibigan at mga kapatid, talagang balikan natin ang fundamental sa ating pananampalataya. Na ang Diyos, ang pamamaraan niya o ang kanyang style sa pagpaalam sa kanyang mga salita o mga kaalaman o mga kaibigan at mga kapatid, mga magulang, hindi tayo makadikta sa Diyos na merong mga tao ang ginawa niyang authority sa kanya-kanyang panahon, kanilang panahon. Sinabi ng Book of Hebrews, ang Diyos noon, sa matandang tipan, nakipag-usap sa pamamagitan ng mga propeta. So, ang mga tao noon kailangang makikinig at susundin kung ano ang sinabi ng mga propeta. Dahil kapag hindi nila susundin, masama po ang mangyayari. So, simple lang yan. Halimbawa, yung nangyari ngayon sa Zamboanga at sa Syria. Bakit magulo? Yung mga kapatid nating Muslim, bakit nila gagawin yon? Yung gusto nilang pagsasarili, ito, kagustuhan ba ng Diyos? Sinabihan ba sila ng Diyos na gagawin nyo ito? Kung wala, yan, sinabi natin. Talagang gulo ang mangyayari. Kung wala tayong basis sa ating mga gagawin, yung gusto lang natin, meron tayong mga dahilan, gusto lang natin, pero walang basbas ng Diyos. Walang hindi natin masabi na kagustuhan ito ng Diyos, kagustuhan lang natin, hindi po natin yan masasabing kung ano ang aim natin, kung ano ang sinasabi nating hinangad, makamtan natin yan. Nakasiguro ako na kung makamtan man natin ang hinangad sa ating ginagawa, sa ating sariling desisyon, siguro temporaryo makamtan natin yung gusto natin. Pero pagdating ng araw, problema na naman. Yan kasi ang pag-iisip ng tao.
So, ako, walang ibang isuggest ko sa inyo. Alamin natin ang kalooban o kaalaman o mga salita ng Diyos. Dahil mga Kristiyano, sasabihin ko, mga kapatid kong Kristiyano, nasa atin ang fullness of the truth about Christianity, about the belief in God. Hindi natin, siguro yung ibang mga grupo, mga kapatid natin, meron silang kaalaman tungkol sa Diyos, pero ang masabi ko dyan, hindi kumpleto. Dahil sa pagtimbang po natin sa mga religion sa mundo, only Christianity ang pinaka sinabi nating maraming mga milagro ang yung sinabi nating katibayan. So pag sinabing milagro, hindi yan gawa ng tao. So walang ibang walang ibang pagkamao, sa Bisaya pa, walang ibang persona po ang ma-accuse natin kung sino ang may gawa maliban ng sa Diyos. So ang Diyos ang dahilan kung bakit nagawa yung mga milagro na yon, mga kaibigan at mga kapatid. At Christianity lang ang ma-accuse din natin, no? Ang Christianity lang ang ma-accuse din natin na maraming mga milagro ang mga nagawa niya, mga kaibigan, mga kapatid. Pero sa ating Kristyanismo na pananampalataya, meron dami ding mga pagsusubok. Dami ding mga problema, dami ding mga question mark. Dahil ang mga Kristiyano lilihis naman sa kung ano ang turong Kristiyano talaga. For example, sabi ng Biblia, bawal ang private interpretation, no? 2 Peter 1:20 ba yan? Kung hindi ko nakalimutan, na bawal ang private interpretation. Kailangan kung babasa tayo ng mga salita ng Diyos, kailangan mag-refer po tayo sa authority dahil ang authority ang binigyan ng Diyos ng kapangyarihan. So noon, mga propeta, authority sila dahil sila ang pinakiusapan ng Diyos at sila din ang naghatid sa mga salita ng Diyos. Ginamit sila ng Diyos. So ngayon, nasa bagong tipan na po tayo sa pamamagitan ng kanyang anak, meaning sa ating Panginoong Jesucristo. At paano ba nangangaral ang ating Panginoong Jesucristo? Sa nandyan ba siya? Siya sarili niya mismo ang nangangaral. Tapos alam niyang hindi siya magtatagal, mamamatay siya, no? Alang-alang sa ating kaligtasan. At alam din niya na kapag mamatay siya at wala siyang pipiliing mga gawing otoridad o yung mga sinabi nating mga disipulo niya na naging apostol, kung hindi niya ginawa yung grupo ng mga apostol noon na tinawag na iglesia o simbahan, mga kaibigan, mga kapatid, kung hindi niya ginawa yon, ibig sabihin wala pong magbigay gabay sa atin, sa ating paniniwala. So kaya ang ating Panginoong Jesucristo nangaral sa atin, tapos mamatay siya at mabuhay na muli at aakyat muli, no, sa kung saan siya galing, no, sa langit. Dahil Diyos kasi siya na nagpakatao kasi. Juan, no, Kapitulo 1, versikulo 1 at versikulo 14. So, ibig sabihin, ang iglesia niya, binigyan niya ng authority na mangangaral. Na kahit mga tao lang yan, pero dahil nandyan ang Espiritu Santo, iisipin kasi ng iba, bakit po yung linya sa pag-iisip mo, Veritas, idadalhin tayo na kailangang tatanggapin natin kung ano ang turo ng iglesia, tunay na iglesia o simbahan. Wala po tayong ibang choice. Hindi pwede diktahan natin ang Diyos kung paano siya makipag-usap natin. Diba? Tayo kasi, no, ito ang hirap sa atin. Tayo kasi ang yung sinabi natin sa Bisaya pa, magbuot.
Gusto natin ang ating sarili ang masunod. O dapat ito ang Diyos. Ito ang Diyos. Ganito siya magpaalam sa kaniyang sugo o sa kaniyang mga utos o sa kaniyang mga salita. Ganito. Hindi po ganun. Pabayaan natin ang Diyos ang mamili kung ano ang gusto niya. Ang style niya sa paghahayag, ito nang sinabi ng Biblia, nakasulat sa Biblia na ang Diyos nakipag-usap sa pamamagitan ng mga propeta at sa bagong tipan sa pamamagitan ng kanyang anak. So kung ano ang sinabi ng anak, kung ano ang tinuro ng ating Panginoong Jesucristo, susundin natin. Ano ba ang ginawa ng ating Panginoong Jesucristo? Namatay siya at nabuhay at umakyat sa langit ng kung saan siya galing. So, iniwanan ba niya tayo na wala siyang pinili na ginawang otoridad dito sa mundo na magtuturo po sa kaalaman ng Diyos, mag-guide po sa atin? Hindi. Mga kaibigan at mga kapatid, pinili niya mga apostol. So, ang mga tao noon kailangang susunod sa kung ano ang tinuro ng mga apostol. Ngayon, yung hindi naman magtatagal ang mga apostol, mamamatay din sila. Ang iba, martir. Ang iba naman, kung hindi martir, basta namatay na sila yung mga Kristiyano. Di ba, mga kaibigan at mga kapatid? So, at saka, yung namamatay na sila, sino ba ang mga successor nila? So, kailangang tingnan natin sa history. Dahil nasa kanila ang otoridad. Pero ang nangyari ngayon, kasi kung sasabihin ninyo, bakit gulong-gulo ang Christianity ngayon, Veritas? Gulong-gulo dahil yung mga miyembro, yung mga kaanib, hindi faithful talaga sa kung ano ang tinuro ng Panginoon, mga kaibigan, mga kapatid. Dahil yung private interpretation ang naghahari ngayon sa pamumuhay ng mga tao. O even dyan sa mga kaanib ng simbahan o iglesia, mga kaibigan, mga kapatid. So, kaya nga, ang Panginoong Jesucristo, anong sinabi niya? Humingi siya sa Ama na bigyan tayo ng kasama na siya ang mag-guide po o magbigay patnubay po sa atin. Ang ibig kong sabihin, yung Espiritu Santo na napadala sa Pentecostes. Yun ang advocate. So, ang iglesia, mapaniwalaan na to, yun sabi natin, dahil sa Espiritu Santo. Mga kaibigan at mga kapatid. So, simple lang, no? Ang ating Panginoong Jesucristo, nagtatag siya ng iglesia. Tapos, anong sinabi niya sa Mateo 18:17? Kung hindi tayo manalig o makinig sa iglesia na tinatag niya, isipin tawagin tayong mga publikano o yung mga taong walang o hindi o yung mga makasalanan, di ba, mga kaibigan, mga kapatid? So, makamtan natin ang pagkakaisa kung susundin natin kung ano ang turo ng Panginoon. So, ang principle of unity ng Panginoon yung nagtatag siya ng iglesia. At sa 12 apostles niya, sa mga disipulo niya, meron siyang ginawang vicar, diba? Pinili yung sinabi natin sa nakaraang programa natin. Yung si Peter, no? Mga kaibigan at mga kapatid. Ginawa niyang parang siya. Bakit sinabi nating parang siya? Kung nabasa natin ito, gusto kong uulitin. Dahil kailangan dito tayo po-focus. Tutukan natin ito dahil nandito yung sinabi nating mga susi sa tunay na pagkakaisa. Ang daming nagbabasa ng Biblia, ang daming mga religion ngayon na Biblia ang ginawang batayan. Pero ang problema kasi, hindi kasi sila lahat faithful sa kung ano ang tinuro ng Panginoon dito. Actually, ang susi po sa tunay na pagkakaisa dito sa mundo, kung sundan natin yung turo ng Panginoong Jesucristo tungkol sa mga susi
ng kaharian niya na ipinagkatiwala niya kay Saint Peter, mga kaibigan, mga kapatid. Ang daming mga religion ngayon na daming turo nila tungkol kay Hesus Kristo. Yung common na turo nila na tanggapin natin si Kristo ang personal na tagapagligtas. Yes, totoo yan. So yung mga turo, ibang mga turo ng Panginoong Hesus Kristo, hindi naman tinutukan parang pinili lang nila ang mga turo ng Panginoon. Yung ibang mga turo na ayaw nila o hindi, shall we say, hindi siguro nila nauunawaan kasi so wala silang turo tungkol doon. Pero sa simbahan Katoliko, importante po ito dahil nandito ang susi. Saan ba natin mababasa ang salitang susi? Pag sinabi kasing susi, symbolical term yan, mga kaibigan, mga kapatid. Kung ating pag-aralan kung ano ang ibig sabihin sa salitang susi, kung paano yan ginamit bilang simbolo, mga kaibigan, mga kapatid, sasabihin ko sa inyo, yung susi. Diba, kung isipin natin, sa isang bahay na nakalak at mabuksan lang sa pamamagitan ng susi. Kung isipin natin dyan, ha? So, kung sarado ang bahay dahil nakalak at kailangan tayo ng susi para mabukas at makapasok tayo. So, kung mawala ang susi, paano tayo makapasok sa loob? So, importante ang susi, di ba? Tayo, di ba, ang gusto natin, hinangad natin pagkakaisa. Pero kung babasahin natin ang ating aklat sa pananampalataya, may susi din para makamtan natin yung pagkakaisa na yun, mga kaibigan, mga kapatid. Actually, yung mga susi na hawak ng Panginoon na ipinagkatiwala niya kay Pedro, yon ang mga susi sa pagkakaisa. Pero walang bili lang natin Dahil kung sino ang binigyan ng susi, ibig sabihin, ginawa kang biker niya. Ginawa kang tagapamahala niya. Dahil kung wala kasing biker, walang leader, chaos kasi ang mangyayari. Gulo! Tingnan yung nangyayari ngayon sa ating mundo na yung susi na pinagkatiwala ni Kristo ng Apostol Pedro. Anong nangyari sa atin? Di ba gulo tayo? Awayan. Hindi nirespeto ang mga turo ng simbahan. Nagka-problema tayo tapos simbahan pa ang sisihin. Siguro, simbahan ang sisihin pero ang tinutumbok yung mga taong hindi faithful. Payag ako dyan. No? Dahil pag sinabing simbahan, hindi naman lahat ng mga kaanib ay faithful, di ba? Pwede din natin masisi ang pare, pero hindi lahat, di ba? Pwede rin natin masisi ang obispo, pero hindi lahat. Pwede rin natin masisi ang pope. Kung ating tingnan naman ang history na meron namang mga popes na personally bad example, pwede nating masisi yung mga personal na mali na gawa nila. Pero yung turo niya, dahil pag sinabi kasing iglesia o simbahan, dalawang factor po kasi ang nasa kanya. Una yung personal factor. Kaya merong mga mali na makita natin sa kanya. Yung sa history. For example, yung abuse during Dark Ages. Yung Inquisition. No? Merong hindi magandang nangyayari. No? Merong mga abuse noon. Pero ang good sa kanya, yung spiritual aspect niya, yan ang sinabi nating mabuti na nasa simbahan. Yung kaalaman, yung pananampalataya na nakaprodukto ng mga santo, mga kaibigan at mga kapatid. Dahil kung sasabihin natin yung simbahang Katoliko, itong iglesia na ito, puro lahat negative, mali po kayo. Tingnan nyo, parang maignorante po tayo sa history kung ang tingin ninyo sa simbahang Katoliko, puro negative, puro dilim. Mali po kayo dyan. Malinaw yan sa history. Hindi maka-canonize ang simbahang Katoliko ng mga santo kung wala itong mga taong naging faithful sa ating pananampalataya.
kaibigan at mga kapatid. So, yung mga susi, no, mga kaibigan at mga kapatid, yung binasa na natin sa nakaraang palatuntunan natin, no, yung sa Mateo Kapitulo 16, versikulo 19, 16, 18 hanggang 19, yung sinabihan ng Panginoon si San Pedro na, Pedro, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking kaharian o iglesia na ang kadiliman ay hindi makakapanaig sa kanya. So, matibay ang iglesia niya. Tapos, anong sinabi niya sa versikulo 19? Ibigay ko sa inyo ang mga susi ng kahariang ito. Ito ang susi. Yung sinabi kong susi ng pagkakaisa. Katungkulan po ito. Opisina po ito. Opisina po ito ng isang presidente. Pero presidente ng ang katungkulang ito na sinabi nating presidente o pagkapangulo, ang Diyos ang may gawa, hindi po tao ang may gawa po dito. Ang nangyari ngayon, yung opisina lang, yung katungkulan lang ng gawa ng tao na pinahintulutan ng Diyos, yun ang pinapriority po kasi natin eh. Diba? Yun ang pinapriority natin, yung mga presidente, mga pangulo lang, mga titulo, ayun. Yung mga katungkulan na gawa lang ng tao, yun kasi ang pinapriority natin eh. Yung pagka-biker ng ating yung mahal na, yung unang pope natin, si St. Peter, mga kaibigan, mga kapatid. So, nakasentro tayo ngayon sa authority. Dahil ito ang susi sa pagkakaisa. Yung sinabi na natin, bakit may presidente po tayo sa bayang Pilipinas? Dahil kapag walang presidente, sinong papaniwalaan kung hindi na magkapareho ang isip ng mga tao? Walang hinto, wala pong hangganan ang mga debate. Pero kung may presidente, kung magsalita ng presidente, respetuhin natin ito dahil authority. Supremo eh. Di ba mga kaibigan, mga kapatid? Halimbawa naman yung Supreme Court. Bakit may Supreme Court tayo? At bakit hindi marami ang Supreme Court? Kapag maraming Supreme Court, gulo. Dahil kung hindi magkapareho ang mga desisyon, dami kasing Supreme Court eh. Sinong paniwalaan? Yung yung paniwalaan yung isang desisyon lang ng Supreme Court, sabi naman, bakit hindi pinapaniwalaan ang desisyon namin na pareho kaming Supreme Court? So magulo. So ganun din sa simbahan, sa relihiyon ng Diyos, sa relihiyon ng ating paniniwala, no, mga kaibigan, mga kapatid, ang Christianity. Si Kristo ang hari. At ginawa niyang biker si Peter, malinaw po ang Biblia. So alamin na lang natin kung sino ang pumapalit sa katungkulan ni Pedro nang wala na siya. Like for example, kung wala na ang unang presidente natin, kung pinalitan na, sino ang pumalili sa kanya? Importante po ito sa prinsipyo ng pagkakaisa. Dahil kung hindi natin gawing prinsipyo ito, gagawa lang tayo ng sarili nating pag-iisip tungkol sa pagkakaisa, hindi po tayo mag-success. Patuloy ang ating mga dibisyon o hati-hatian kung hindi natin alamin ang tunay ng prinsipyo sa pagkakaisa. So sa susunod ng mga kaibigan, mga kapatid, mag-focus tayo sa yung mga talata ng Biblia na nakasentro talaga sa tinuro ng ating Panginoong Kristo tungkol sa pagkakaisa. Sa ngayon, hindi ko babasahin muna dahil kaunti na lang ang panahon natin, no? Hindi na makasya kung babasahin pa natin. Okay, itong bersikulo na ibigay ko lang sa inyo, babasahin nyo sa mga bahay ninyo ngayon. Sa Mateo Kapitulo 21, bersikulo 15 hanggang 17. Yung pagka-shepherd ng Panginoon, ipinaubayan niya o pinagkatiwala niya kay Pedro. Yan, malinaw yan, di ba mga kaibigan, mga kapatid? Malinaw kung nirespeto natin ang katungkulan ng mga presidente ng gobyerno ng tao, mas respetuhan natin ang katungkulan na ginawa ng Panginoon na ipinagkatiwala niya kay San Pedro.
Kung wala na si San Pedro, sino ang humalili sa kanya? Dahil kung basahin natin ang Acts chapter 1 verse 20, ang katungkulan po ay kung wala na yung gumanap po sa katungkulan, kailangang may halili po diyan, mga kaibigan, mga kapatid. Basahin niyo ang Acts chapter 1 verse 20. Yung katungkulan ni Judas na nabakante, di ba? Pinalitan siya. So ang tanong ngayon, sino ang humalili nang wala na, no? Si Saint Peter sa kanyang katungkulan bilang binigyan ng mga susi ng kaharian ng Diyos, mga kaibigan, mga kapatid. Yan ang susi sa pagkakaisa. So, problema tayo ngayon sa mundo, ang daming mga problema sa hindi pagkakaisa dahil hindi natin ginawang prinsipyo yan, dahil dami sa atin hindi na respeto ang katungkulan ng Santo Papa. Gulo, diba? Magulo tayo sa mundo at hindi pa ito maghihinto. Kung hindi natin alamin, kung hindi tayo mag-focus sa prinsipyo ng pagkakaisa na yan. Mga kaibigan, mga kapatid at mga magulang, wala na po tayong oras. Sa pangalan na lang ng ating mahal na ina, mahal na Birhen Maria, ito ang inyong lingkod sa palantunang ang liwanag sa pananampalatayang Katoliko, kapatid na Shelbert Tundoyano Sr. alias Veritas, kasama ang ating mga kapatid sa technical side, Danny Lud at Ax Ilumba, sa lahat ng mga kaibigan natin dito sa RMN Dipolog. Hanggang sa susunod na linggo, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Now, reaching Filipinos all over the land, all over the world. RMN, live audio and video streaming. Now on www.rmn